Mura mo tinuod ng buo. Pika di eh. Okay ra. Buwa nga, mga rin sa kudiri eh. Ngayon, feeling na akong Halloween daw eh. Grabe na ako scared ba. No! Ito mo siya ganina oh. Tayo sa buong props ni. Ibutang ka mga guro nila kaya mga scared to sa kuha ba. Hindi ko na-scared niya. Ulo mo. Ay, bugno. Yung panahon naman. Pag na-ghost. Tayo ni. No! Tayo na hubak ng writer. No! Tayo, tinuod mo guro niyang buang ba. Grabe ganina naman siya kasusunod sa kuha. Tayo mas scared na sa tagamayan niyo eh. Style lang ano eh. Kahalot na studio eh. Di, mga rekodre ay. Hala na yung mga hinds, mga monsters. Hala. Kagrabe boy. No, sakto. No, ate mo lang tinuod ang buong eh. No, tayo sabungin mo imo ang buong bo. Mo tinuod ka no? Hala, tinuod ay. Hala, tinuod na ungo. O tayo, nahadlo ko gamay. Hala. No, tayo lang sa buong. Gayag lang sa buong.